Hi guys. Mazong palis ning tanan. Belo puting. Hoy. Master na. Niang kauban si Mayora o si Tere. Wala kong subscribe sa ano eh. Sila na kanila sa giti. Kina ba sounds? Wala kong subscribe sa channel ni Nanay Basing. Kung gusto mo makipagtahi lagi kayo sa mga video to, magtahi man yan na. Darapi mga suma niya na. Ha? Sabi ba pa ba? Imo to nay? Di amo mga igsoon. Naalagit. Bawa. Kinalaman to kanang manawa pagkabalik. Desid na pagbalik. Yay. So, mga July August. Nagkakapos na mga lupa. Mga basig mga September mo makangadto naman mo. Ayan. Tama siguro po hapon ay no? Oo. Okay noon. Ipaila ba may gatulilian ba sa hapon? Kasi da. Hindi mo ganda makuha ko ng Skype dati sa Google. Makapulot lagi kay hagdan tapos mga bagay na nag-agabag ang wifi Nagaba ron? hindi na mo tignay mo ang internet grabe mo kamata Ano ba man? Ano yan? Na na sila. Taon! Wapagani. Wapay tulog ko kung sa inay. Hapit na oy, hapit na. Ano kaya? Sige nilagay ko. Taon! tako ija kay ang word type lahi nagko ang mama nito Maria Lilian Negrenja ang feeling pa jud Ikaw? Maria mama ano nagko na daw lagi gamot to sa man ay sila na Apila ug makaulit sila Ibalik kami din, mga nasa Aryo. Yung lapdon, doon kami. Ikarap yung lapdon. Di, Please, mga ito na muna tayo ay mga pinag-months. 6 months may kuan. Si Flora may di ba? Wato pag Nakasunod sa mga yung estrella. kita bitaw siyang vlog. Baba, process pa to kay kuan mo dyan, ang pandemic. Listen, bagod kong US kuan. US ba mo kang aboy na, US visit. ija ang tutuan say go Alay, sila Apil ko. dako kaya si mama Tapos Mayora. kasi nanay pasing dari, hindi ko ba nito. Pun. Diba? nila Hagsinan na. Dari patahi ko na mo kuan ay. Kante? Kan, inariglar si Jambana. Naros bay. Na, isa na ate video kung kayo masagdan Dia raneng ikuan, raneng paano natin sa sabay. arigato ko sa'yo Dari ang burger na panahi ay. Hi, love. Welcome to my guys. Hi guys, welcome mali. back to my pulatan. Ito, una ko papunad to yay. Share mo bukan ko rami. Share mo sa mga hata. Kaya na.